Nagpahanumdum si Archbishop Most Reverend Gilbert Garcera, President ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa CBCP, nga mayara sang paglaom bisan pa sa tunga sang krisis. Subo nga Pasko suno kay Garcera dapat dumdumon nga wala nagabiya ang Diyos. Nagpanawagan man ini sa mga Pilipino nga magpangamuyo kag magpalapta sang kalinong sa Christmas. Ilabi na nga ginaselebrar subong sang simbahan ang Jubilee Year of Hope. Sa Catholic Church, ang Jubilee o kanang Holy Year, isa ka espesyal nga tuig sang pagpatawad kag reconciliation nga ginaselebrar lamang sa kada 25 ka tuig. Ang tema sang Ordinary Jubilee of the Year 2025 amo ang Pilgrims of Hope. Bisan pa sa mga dibisyon sa mga Pilipino sa nagligad ng mga binulan kaangay sang korupsyon, importante suno sa CBCP President nga mabalik ang koneksyon sa Ginoo. Isa kabugay sa kalibutan ng Christmas suno sa iya. Jubilee Year of Hope. Ito po ang Christmas. God is always a God of hope. Kung kaya tayo maasa sa Diyos na sa napakaraming problema natin, let us celebrate. This is Christmas. Si Jesus ay sinilang para sa atin. Itong dahilan kung bakit nandito siya. Gawayan tayo. Maging buhay natin. Kung kaya't ako natutuwa, meron tayong 3 letters. JLL. Joy, Love, and Light. Si Kristo ang gala sa puso natin. Siya nagbibigay gala, joy in our life. Siya din ang pag-asa natin na siya nagbibigay ng pagmamahal. Christmas time is a moment of loving each other, forgiving each other, giving gifts. At hindi lamang yan, ilaw. Na matapos ang isang taon, sa pagdiriwang natin ng Pasko, ilaw, tulad ng bituin. Christ is the light of the world. Merry Christmas po! Samtang kabombo, yari naman ang mensahe ni Archbishop Gilbert Garcera sa tanan ng mga tagpalamati kag tumulanaw sang Bombo Radio Philippines. Ito po si Archbishop Gilbert Garcera, ang Arsobispo ng Lipang at sa kasalukuyang presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Sa lahat ng listeners, viewers ng Bombo Radio at Star FM, naway ang diwa ng Pasko ay manahan sa ating puso at maging gabay sa ating gawain. Dalhin natin ang kapayapaan, katarungan at awa ng Diyos sa ating pamayanan. Isang mapagpalang panahon ng Pasko sa inyong lahat. Ito po si Archbishop Gilbert, President of the Catholic Bishops' Conference, Archbishop of Lipa. Merry Christmas po sa lahat.